Palis na tayo dito, no? Kasi may ano na natin kay Kuya Bong. Kuya Bong ng Bara. So, palis na tayo. Dito tayo dadasa na ngayon. Sa Quezon Ave. Dumaan dyan sa dumaan dyan sa EDSA. Nagkikisunod tayo kasi ang traffic dyan sa EDSA. Ang bayad dyan dumaan. Tipid. Dyan tayo dadaan sa Quezon Avenue. Mas okay pa dumaan dyan. Kasi dyan sa EDSA, grabe dyan sa EDSA. Diretso. Yun o. May nakalagay pala sa after niya. Kaya yun po nun parang deep fighter. Kasi mayroong nakalagay doon sa kanyang muffler. Pala to 400cc. Ano yun? Bakit tabingay? Tabingay yung daan. Naku.
Sa ulo ni Mami. Ilaw. Nasa ulo mo kuya. Ano yan? Ilaw? Punta to the moon. Good trip. Good. Yun. Manunubat na tayo. Magpapay tayo ng battery doon. Isang safety. Manunubat na tayo. Ay, parang masarap magpapi ah.